Magandang araw po sa ating mga kababayan sa Palawan at sa lahat ng Pilipino sa anumang sulok ng mundo. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagtatanim ng carrots gamit ang mga containers na hindi na ginagamit sa ating mga tahanan. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook page account na Palawan Home Provider para sa mga susunod pa nating mga videos. Ang una nating gagawin ay ang paghahalo ng lupa, kung saan gagamitin natin sa ating pagtatanim ng carrots. Kailangan lang maghanap tayo ng garden soil at ihahalo natin or hahaluan natin ng compost at vermicast. Pagkatapos nating ihalo or tapos na natin ang mixture, ilalagay na natin sa ating mga container na pagtataniman natin ng carrots. Pwedeng gamitin ng mga containers na available na pwede pang makapag-handle ng lupa or pwede rin tayong gumamit ng mga flower pots na hindi na ginagamit. Makakabili po tayo ng binhi ng carrots sa mga agri-store na available sa ating mga lugar. Sa Puerto Princesa po, available po ito sa Palawan Poultry and General Merchandise. At sa ibang lugar naman po ay available din po ito sa 7-Eleven or sa malalaking mall kung saan pwede tayong bumili ng binhi ng carrots. Kailangan po ang container na gagamitin natin ay mataas, hindi masyadong mababa para po mapalago ng carrots ang kanyang mga ugat sa ilalim. So pagkatapos ilagay ng ating mga binhi, kailangan tabunan lang po natin para hindi naman siya madaling kainin ng mga ibon or anumang available na mga peste or langgam sa paligid ng container garden natin. So kayo po ang masusunod, kayo po ang bahala kung gusto ninyo ng dikit-dikit masyado or mayroon namang space yung carrots na itatanim natin. Pero kadalasan po ay dinadamihan ng mga farmer ang paglalagay ng butil ng carrots. At pagkatapos nito, saka na nila nilalagyan ng space or thinning procedure para magkaroon ng agwat ang bawat carrots at hindi magbabanggaan ang ugat sa ilalim or mayroong enough space para mabuo yung carrot sa ilalim ng pinagtaniman natin. Huwag kalimutang diligan pagkatapos ilagay ang binhi. So ang ginagamit po nating method ay direct planting. So ang butil po nito ay diretso na sa kung saan tayo magtatanim. Hindi na po natin kailangan na mag-transplant or pwede rin natin gawin yon pero mas madali po sa atin na hindi na mag-transplant para maiwasan din po ang mga ibang problema na pwede nating ma-encounter sa pagta-transplant ng mga punla. So sa direct seeding or direct planting, hindi na natin kailangan mag-transplant. Kung saan tayo nagpunla, doon na rin po natin siya palalaguin.
sa simula po, mayroon po mga dikit-dikit at mayroon namang nakadistansya. So ang gagawin po natin sa mga dikit-dikit, babawasan lang po natin o bubunutin natin ang ibang tumubo para magkaroon ng space or agwat ang bawat carrots. Pero depende pa rin po sa inyo kasi kapag dikit-dikit po, ang mabubuo po natin or ang may harvest natin pagdating ng panahon ay maliliit na mga carrots pero marami. Unlike naman po sa may space or sa may agwat, ang maaani po natin ay mas konti na carrots pero mas malalaki po. Kayo na lang po ang bahala kung ano ang gusto ninyo. So ang pagtatanim ng carrots ay kagaya rin sa pagtatanim ng radish. Makikita nyo po kapag dikit-dikit, maliliit lang yung pwede nating anihing carrots. Ang carrots po ay pwede nating i-harvest kapag nakitaan natin na matured na ang kanyang mga ugat. Depende po sa inyo kung i-harvest nyo siya within 3 months or 5 months. From the range period of 3 months to 5 months, pwede na siyang i-harvest. Yan ang harvesting range natin kung makita nating matured na at naninilaw na ang dahon ng ating carrots at malalaki na rin or matured na ang kanyang ugat, ang kanyang stalk, pwede na nating i-harvest. Depende sa kung kailan gusto natin. So tatanggalin lang po natin siya kapag nag-harvest, tatanggalin lang natin siya sa mga container na pinagtaniman natin. At madali po siyang i-harvest compared sa mga carrots po na tinatanim sa farm. Hindi mo na kailangang maghukay. Mas mabilis pong tanggalin ang lupa. At kapag natanggal ang lupa, makikita na po natin ang hinarvest nating carrots. Isa-shoutout din po natin ang mga masugid nating viewers sa ating YouTube channel. Shoutout po pala kay sa Sea Farmer YouTube channel at shoutout din po sa East Studios YouTube channel. Shoutout ko na rin po ang aking kaibigan na masugid pong taga-subaybay ng ating mga videos. Walang iba kundi si Abigail Lozano Laway na taga Araceli. Shoutout po sa iyo. So mas maliit po at mahaba kapag dikit-dikit masyado. Kapag may mga space naman po sa bawat carrots, mas malaki naman po bawat carrots na ma-harvest natin. Pero hindi kasing dami noong dikit-dikit na uri ng pagtatanim. So sa pagtatanim po, kayo na lang po ang bahala kung gusto nyo ng dikit-dikit masyado or kung gusto nyo may space naman ang bawat carrots. So hanggang dito na lang po. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, pwede po kayong mag-comment sa ibaba sa mga hindi ko na-discuss at willing po akong sagutin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat po.